Size niya mga tol. Hindi pa tayo kanina. Wala, dala-dalawa mga tol. Oh, lapat. Ang laging lumisaw. Diyos ko, Diyos ko. Yon, good morning ulit sa inyo mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin mga katoy. So, for today's video mga katoy, bait and wait na naman tayo ulit. Walang kasawa-sawa. So, dito tayo ulit mga katoy sa likod ng Makati Park. Sa pang-apat na pagkakataon mga katoy. Napakasarap kasi mga katoy na balik-balikan tong spot mga katoy. Kasi alam mo yung hindi ka mabuburing. Kasi maya yung yung huli natin. So yun mga katoy, sana huwag kayong magsasawang manood sa mga video natin mga katoy. Kahit dito lang muna tayo mga katoy sa Ilog Pasig. Unang-una mga katoy, nakatipid na tayo ng gas. Tapos malapit pa sa tirahan natin mga katoy. Masarap yung tilapia ngayon dito mga katoy. Kasi sobrang lalim pa rin ng tubig. Epekto pa rin to ng bagyong Paing ba. So yun mga katoy, bali si-stop muna ako. Medyo nagkagulo-gulo tong natin. Wala kasi tayong magandang lalagyan ng fishing rod. So yun mga katoy, i-start na tayo mga katoy. Ito yung unang natin, pamiwas. Yun. Ito yung pangalawa mga katoy. Mga 1 metro na lang mga katoy yung lalim. Hindi katulad dati ng mga nakaraan na natin. Baliwakang liig. Lalim. Okay, makadali tayo. Abang-abang lang natin yan. Ganyan lang mga tayo. Siyempre maya-maya mga tayo, mag-shoutout tayo. Bali pala mga tayo yung mga nakukuha natin yung sticker na souvenir natin dito. Ilalagay ko dito sa shoutout natin. So yung iba kasi natanggal na. Bali na basa. Yun, shoutout nga pala sa mga sticker natin. Gin Robs TV, yun, shoutout kasi uy. Si Kabiwas TV, yun. Si Lady Chief Rider yun, shout out. Kuha tayo sa mga Insi Anglers kung may mga sticker na sila. So si Saldoids TV nga pala papagawa na rin, saka si Riding Thunders TV. Abangan natin yan. Kuha tayo. Nakakapigat yung isa pa. Mga tayo. Dali mga tayo. Ganda talaga rito mga tayo. Diyos ko. Diyos ko. Sarap mga tayo. Sus. Tapa. Diyos ko Lord. Thank you Lord. May namano tayo. 1-0. So yung the best, yung pinaka the best talaga sa may nagbibideo mga tayo. Bali na-update yung mga anglers natin. Shoutout na pala tayo mga tayo kasi meron tayo nahuli. Yun, Oragon Vlogs TV, yun, shoutout. Lito Artist, shoutout. Si Onens Vlog, yun, shoutout. Boy Makaluloy or Mix Vlog, yun, shoutout. Mga silent viewer na nanonood sa atin na mga bots ni Nenet Monte Bermejo. Yun, shoutout sa inyo kung sino man kayo. Ay mga silent viewer natin yan. Ni Nenet Monte Bermejo. Yun. Only Quilano, yun, shoutout. So yun, mamaya ulit mga toy. Focus tayo, focus. Yari ko boy. So mga tay, good size na to. Pagtsagaan na natin ito mga tay. 3.5 na to. 3.5 na yung mga tay.
ako mga katoy, tatlo na. Hindi natin na-video yung isa. Mga katoy. Ayos na yung mga tatlo na. Meron tayong isang medyo malaki-laki. Oh! Huli. Huli ka ba mo? Double ano siya oh. Oh. Okay oh. Dali siya. Dito lang sa gilid natin. Uy, dahil pa talaga yung the best ng finishing spot na wala na talaga akong mahiling pa. Hindi mahalin kita. Yes. Apat. Nagkaapat na tayo mga katsoy. Yan na. Yan. Yun, shout out tayo mga katsoy. Asa na may wagang bojo. Saan may wagang bojol. Yun, shout out tayo. Barbacan Angler. Yun, shout out. Katrupa Fishing Anglers. Shout out kay Kabinwit Fishing TV. Yun, shout out. Tirador ng Kaning Lamig Fishing. Yun, mating nito ah. Parang alam ko nang sino yan ito ah. True. Chris Sabihon, shout out. Yun, Katrupa Fishing Adventures. Yun, shout out. Walang is pala mga toy. Ernesto Gotlay. Yan, shout out. Yan, maraming salamat mga toy sa mga all support yung mga toy. Bali yung mga nagpapa-shoutout mga toy, so yung mga nagko-comment yan, bisitahin nyo na lang mga toy kung may mga channel din kayo na subscriber natin para supportahan lang tayo mga toy. Sabay-sabay tayo uunlad. Sabay natin. Yung isa dito lang mga toy, hindi nakakata. Huli mga katyoyo. Oh. Uy, isa pa mga toy. Oh, huli rin. Huli rin. Yung mga toy, oh, dala-dalawa. Wow! Uy! Muntik man. Lagyan natin ulit, may pa isa. Nakakatawa talaga yung spot natin. Hindi pa nga natanggal eh. Kinikibit na. Sunod na mga toy. Ito ang gusto kong adventures pala. Lalapad mga toy. Meron na naman mga toy. Sus, huwag muna boy. Huwag muna kagating. Hindi pa nga nalalagay eh. Ang apat na respack meron pa rin. Kahit marami nang namimit dito mga nakarang araw. Ano kaya yung meron dito? Bali ito yung space kasi mga toy. Bali maaga siya dyan sa gitna yan. Tapos pagdating dito sa dito pa ganun siya. So bali medyo ano dito sa area na to. Hindi masyadong maagos. So kumbaga parang dito sila nagpapahinga yung yung mga isda. Hindi pa nakagalit yung kamag-asik ng laki. Yan. Ikaw, pinagat ka na kanina dito. Oo, nawala ka na nga. Oo, kinagat na nga mo. Pahinga lang talaga mga toy, pahinga lang talaga. Pahinga lang, pahin talaga. Dito oh. Ganda ng floater natin mas nakikita niyo mga toy. Lulubog na mga toy oh. Yari. Ay. Inakay mga katoy. Inakay. Maliit pa to, maliit pa.
Balik na ako. Ginagawa mo. Tapos sabihin, sa pakawalan naman sana kita eh. Kawala ka na doon. Nilalambing ko pala, tumakbo ka na. Sabihan mo yung papa mo doon ha. Kaya pala kay Tupi. Saka kay Jerry Boy. Isa na Tupi. Parang Tupi. Kasi Tupi kasi wala tayong ano. Panlulin na dadaan. Meron. Anak. Malaki sa mga to. Ay. Oh. Malaki nga mangkat ko eh. Malaki nga mangkat eh. Oh. Ganda ng size mga to eh. Sus. Talsikan yung ilok ko. Naalala ko ni John Paul. Bira ka John Paul talaga. Naalala tayo ni Kuya Reonel. Hindi tayo pumunta sa birthday niya. Lagot ka John Paul. Yan natin oh. Napalit tayo sa uli natin natin. Natin oh. Oh. Wow! Yan naman natin oh. Ibon naman isa ka natin oh. Tayo yan ako. Uy. Ay maliit. Yung isa yung kina-challenge tayo mga kapit eh. Maliit natin. Oh. Nanganin. Okay, teka lang na yan. Bali tinabi kasi maalan. Kailangan ano. Kaya na natin muna tumato. Ganyan lang yung pain natin. Bali dalawa tong pamiwas sa akin. Okay. Kuha tayo naman dito. Pang short video natin. Wala pa isang minuto natin makatali na. Ay ho. Mga tayo. Good size na yan mga tayo. Yan mga 3 fingers yan mga tayo. Ganda yan. Nakarami na ako mga tayo. May dumaan kasing buds kanina yung ano. May dumaan na birds kanina. So di tayo nakapag ano. Dire-diretso mga tayo. Kahit may dumadaan yung ano. Mabagal lang mas yung mga tayo. Mabagal na ano. Kasi punong-puno ng feeds ata yun. So yun. Nakarami tayong huli mga tayo. Pakita ko sa inyo mga tayo. Mga tayo. Oh. Siguro naka-5 tayo kanina. Yun, meron pa. Oh. Parang dala-dalawa mga tayo. Oh. Dapat. Buenas mo naman. Ang labing tumisaw. Diyos ko. Wow! Ay, naku na best. Ay, naku, dyan ka lang umisaw. Nagsasalita pa ako. Sana isa? Isa mo. Grabe yung katwitugis mata ko. Sapat balik-balikan talaga. Ano kaya tumatoy? Sana huwag kayong magsasawa mga matay. Panoorin tong video natin dito natin sa may ano. Kalayaan Bridge yan mga tayo. Itong bagong ano. Ito yung papuntang BGC mga tayo. Sa mga di pa nakaka-subscribe natin. Itong kulento mga tayo papuntang BGC. So yung papunta ron Capitolio Ortigas. So dito lang tayo mga tayo sa gilid. Sa may ano. Sa may Makati Park sa likod. Takip ng wine. Abang-abang ko lang siya mga tayo. Grabe kahit may birds kaninang dumaan. Kumagat pa rin kahit maano. So ang tagal kasi ng mga ligay. Hindi ako nakapag ano kasi maingay. Uy, nawala ko naman ko. Dinaanan ata na kami. Ay, meron na. Arroyo, yung laking arroyo. Success talaga mga kalibag pinainan ng ano, yung pag-pink. Yan
natin shoutout mga toy. Bago tayo magkalimutan, nakarami na tayo. Yun. Shoutout kay ano, Maui Mer, yun, shoutout. Junly Quilano, yun. Partners Hunter Vlogs, yun, shoutout. Vinit TV Vlog, yun, shoutout. Lisa Recipe, Liz and Oil, yun, shoutout. Ambitious TV, yun, shoutout. Tropa natin to, support ka lang mga toy. Anthony Hangud, yun, shoutout. Kabing with Fishing TV, yun, shoutout. Shoutout nga pala mga toy sa ano, sa tropa natin, mga Insi Anglers, nasa ano ngayon, sa may bandang Sampad, yun, Sampad Binangunan. Sila ano, sila Riding Thunders TV, si Philip Robles, Kabiwas TV, si Pitonggo TV, tapos si ano, yung mga NC Anglers group mga toy, doon. Kachoy Bernard, Kachoy Roderick. Tapos sila ano, si Kachoy Jan, yun, andun sila mga toy. So, kung gusto niyo mga toy, ano, yung sumali sa NC Anglers group mga toy, sa FB page ni ano na si Pitonggo TV yung nag-organize. So siguro yan yan lang siya mga toy, i-PM nyo lang si Pitonggo TV or bisitahin nyo yung NC Anglers or sa amin mga toy kung gusto nyo sumama sa NC Anglers group, yung mag-visit po kayo dito para i-add ko kayo nga dun mga toy. Nabubulol na tayo mag ganda ng spot natin talaga mga toy. Siguro 2 kalahating oras pala ako nito mga toy. Yun, shoutout nga pala kay ano, kay Tope. Di ka mabibigyan ng ano ngayon Tope, Kachoy Tope, di ka mabibigyan ng ano ng panduli. Pero tilapia mabibigyan. Yun, tsaka kay Kachoy Jerry. Yun. Mga tropa natin dan sa ano, Pitogo compound. So yun mga toy, bago tayo magtapos mga toy, ano, bali shoutout pa tayo ulit. Shoutout tayo kay Great Fishing Life. At siyempre shoutout tayo kay Prince of Arlan, yun. At si ano, Nelson Navia Jr., shoutout. At siyempre sa number 1 natin na buzzer si ano, Toyoen John Aramil, yun, shoutout. Thank you Kachoy John, yun, Aramil. At siyempre si Ma'am Helen Aramil, yung asawa niya. Siyempre shoutout natin si Bangkay Sus TV, yun, para Padagat TV, yung mga ano natin yan, Bayabas Anglers. 1 hour later. So yun mga toy, huwi na tayo mga toy. Bali, ito yung huli natin mga toy. Uulan na mga toy. Yun o. Yun. Si Mang Resback ba? Okay lang ba sa inyo mga toy? Ang ganda ng spot mga toy. Grabe yun. Maraming salamat sa ano, panunood mga toy. Sana huwag kayong magsawa mga toy. At yeah, malakas na yung ulan mga toy. Maraming salamat. Thank you. Jackpot na naman. Kaso ulan na tayo. Ninabot na ng ulan mga toy.